Sa mga taong pinanghihinaan na ng loob, sorry, mahina talaga kayo. Joke. Sa mga taong pinanghihinaan na ng loob, huwag kang mag-give up. Ay nako. Maniwala ka sa taas. Mag-pray. Ask guidance from Him. Do not ask, why are these things happening? Kasi ganyan talaga yung buhay. Minsan, may mga failures tayong makukuha. But those are things that will make us strong. Kaya make it as a motivation rather than magmokmok ka, mag-crayola ka kasi hindi mo nakuha, hindi ka nakapasa. Malay mo bukas, the next time, makuha mo na. Kasi, yung iba, ako din, na-experience ko din yan. Yung iba, di pinagdaanan din yan. Bago sila naging successful. So, kapag pinanghihinaan ng loob ngayon, mag-pray. Of course, wag lang puro prayers. Lagyan ng actions. Okay? And at the same time, believe in yourself. Believe in what you are capable of. O, ayan. Nabigay ng tips si Inday. Sana naintindihan mo. Sige na, bye-bye.